Mga kapuso, madalas na ang mga pag-ulan ngayon pero bukod sa mga payong at raincoat, may isa pa raw pong gamit na pwedeng dagdag na proteksyon sa inyong mga gamit mula sa ulan. Yan ang isang water-repellant na tela. May news to go si Leigh Alves. Mabasa sa ulan dahil maaari itong maging sanhi ng pagkakasakit. Kaya ngayon nagsimula na ang mga pag-ulan, siguraduhin nakahanda ang mga payong, raincoat at jacket. Pero alam nyo bang makikita sa kalikasan ang mga pambihirang water-repellant? Tulad ng dahon ng gabi, parang mga kristal lang na gumugulong sa ibabaw ng dahon ang mga patak ng tubig. Dahil daw ito sa maliliit na parang mga balahibo sa dahon. Ganito rin daw ang lotus leaves, kaya tinawag na lotus effect ang ganitong uri ng water repellents. Gamit ang modelong ito, binuo ng Philippine Textile Research Institute ang silver silica nano finishing technology. Hindi na bago ang silica coating sa mga tela, pero ni-level up pa ng PTRI ang teknolohiyang ito. Sa silver silica nano finishing, bawat hibla ng tela ang binabalot sa silver silica solution na inimbento ng PTRI. Ang kino-coat lang niya or ang ina-apply lang siya dun sa fibers lang mismo ng material. So it makes the fabric breathable. Hindi siya yung nakocover niya yung mga spaces. So yun nga, nagiging breathable siya. And at the same time, hindi naaapektuhan yung comfort or wear property niya. Ang ordinaryong tela, mabilis na inabsorb ang tubig. Pero ang telang sumailalim sa silver silica nano finishing, tingnan nyo't hindi inabsorb ang mga patak ng tubig. Ang kagandahan pa ng telang dumaan sa prosesong ito, nagkakaroon ng antimicrobial property. Hindi rin daw ito madaling mamantsahan. Higit sa lahat, wala raw itong nakalalasong kemikal. Yung mga uses niya doon sa mga any applications na kailangan natin ng water repellent, halimbawa yun nga, mga jackets or raincoats, even sa mga umbrella. Pinag-aaralan ng PTRI kung paano pa mapapaganda ang teknolohiyang ito. Isa lamang ito sa mga patunay na minsan ang hinahanap na solusyon ay maaaring sa kalikasan din natin makikita. Leigh Alves, GMA News.